Hi everyone, this is Sen. Welcome back to my channel. And guys, sa mga hindi pa nakasubscribe, please do subscribe now and don't forget to click my tiny bell so that if I have a new video, you will be notified. And good morning guys, dahil morning po na kinuhanan ko ng video ito. And ito, nagpiprepare po ako ng aking coffee and favorite ko talaga ang kape guys. Hindi kompleto ang aking araw without coffee. Yan po si Sen. Kaya ito guys, nagpiprepare na po ako ng aking late breakfast. Itlog lang guys ang aking gusto kong kainin at tinapay, coffee. Yan, tama na po yan guys na pang breakfast ko. And sa mga aking viewers, panoorin niyo po ang aking daily life dito sa Israel bilang caregiver, bilang katulong po ng isang matanda dito sa bansang pinagpala sa Israel. And ito guys ang aking video and panoorin po natin.
And guys, ipapakilala ko din po ang aking alagang si Bella. Ito po ang aking stress reliever sa aking trabaho minsan kung wala po akong makausap at kanyang pagkain ay kasali na rin po sa aming budget. Ayan po guys, social po ang aking pusa dahil pihikan din po siya sa pagkain, ayaw niya ng kanin. Kaya yan, napipilitan po akong bumili ng cat food. At ito ang aking mini garden or harapan ng aking bahay. As usual, lagi nyo po yung nakikita sa aking mga daily vlogs. And yung aking malunggay guys is medyo may umuusbong na siyang dahon. So ito yung ating talagang trabaho guys, ang palitan at linisan ng ating alaga. So kailangan ko na siyang linisan dahil magla-lunch na or late lunch na siya. So kailangan po natin palitan ng ating alaga. So natapos ko nang linisan ng aking alaga and ito ang ating next na gagawin, maglinis and magmap. And alam nyo guys, dati kung once a week lang tayo naglilinis, ngayon kailangan everyday na po tayo magmap or twice a day na, morning and afternoon, dahil naging paranoid na po tayo dahil sa virus na lumalaganap sa ating mundo ngayon guys. So ito, maglilinis tayo and next. And after few hours, ito na po guys, magpapakain na po tayo sa ating alaga. And alam nyo guys, quarantine po kami dito sa Israel ngayon. But sanay na sanay naman po ako na hindi lumalabas. So wala lang, ganun lang ang buhay-buhay natin guys, walang pagbabago. So hindi po tayo naboboard or hindi po tayo nababahala na hindi makalabas dahil sanay naman po tayo na hindi nagdi-day off. And mga affected lang lalo ngayon guys is yung mga live out or every week na nagdi-day off, kasi sila hindi na sila pinapayagan ng mga amo na lalabas dahil natatakot na nga sila sa virus. Baka on the way makakat sila ng virus, kaya pinag-iingatan din yung mga kanilang caregivers dito guys. So sa mga hindi pa nakasubscribe, don't forget to click my tiny bell so that if I have a new video, you will be notified. And manalangin lang po tayo lagi guys para sa ating bansa. Bye!